Pagdating namin sa Daang Katutubo dito sa bayan ng Aguilar, Pangasinan, ay di namin inakala na ito pala ay sarado. Yes, yeah, mukhang temporary close ang... Naku, patay tayo dyan. Hello sir, good morning po. Sir, hindi pa po bukas sir? Ay, wala. Walang harod. Sige sir, thank you po. Kaya napaisip kami ng ibang tourist spot na malapit lang sa bayan ng Aguilar at mga taram dito sa Pangasinan. Kaya mula sa probinsya ng Pangasinan ay tumawid kami papuntang probinsya ng Tarlac dito sa bayan ng San Clemente. At ating papasyalan ang isang tourist spot dito na tinatawag nilang Doeg Kapya Kentalna. Tarlac! Tarlac! Sheesh! Sa daan nga papuntang Doeg grabe, Kapya Kentalna ay madadaanan mo ang isang maliit pero napakagandang bundok na ito. Oh, hindi siya mataas pero maganda yung kanyang color. Ganda. Barangay Maasin, San Clemente, Tarlac. At ito ay paakyat. Grabe, buti lang paggasolina tayo sa baba. Parang kanto parang ano na tawag doon? Parang aringgay. At nakarating na nga kami sa mismong akyatan papuntang Doeg Kapya Kentalna. To checkpoint. Ay, Eagles. Kanding Falls is closed. Good afternoon po, sir. Sir, sa Doeg Kapya Kentalna po. Dito muna po, meron Ay. tayong environmental fee po. Sige po. Sige doon po sir. Magkano po, sir, yung environmental fee nyo po? 20 pesos per head. 20 po. Doon po sir. Sino po pangalan doon? Pangalan, Bayan. Bayan lang. Yung falls po, sir, sarado. Opo. River lang po sir. Po sir Apo. Matarik po ba yung daanan dyan, sir? Hindi naman gaano. Hindi naman po. Kung diretso ka man doon, doon matarek talaga. Sige po, sir. Thank you po. Sige po. Yan. Kanding Falls is Pagkatapos closed. naming magbayad ng environmental fee ay tumuloy na kami sa aming biyahe. At ganito nga ang tanawing tumambad sa amin. Talagang napakaganda at nakakamangha ang kabundukan dito sa bayan ng San Clemente sa probinsya ng Tarlac. Grabe ang tarik dito. Mukhang dun yung falls. Nakita mo? Ay, akyatan na naman. Yan oh. Wow, ang ganda.
So na-develop na yung daanan dito, hindi na katulad dati na maputik, maalikabok at puro bato-bato. Umayos na yung daanan dito sa may papuntang Duog, Kapyakantal na. Yan, so may parte pa rin dito pala na hindi pa nasementado at ongoing yung kanilang construction ng kalsada. Yung Maguyub Falls, 11 kilometers ahead, grabe. Hindi nga madali ang daan papunta sa tuktok dahil magkahalong mabuhangin, mabato at matarik na kalsada ang aming dadaanan. Yan, unknown roads are the best. Sheesh! At lumalamig na mga sir, lumalamig na. Yun, I love Duog. Ganda magpan dito, oh. Picture taking, oh. Ayun, this way. Dito daw. Welcome to Duog, Kapyakantal na. Pasok tayo dito. Ano ba pwede mag-park? Ay, mukhang dito ba? Pasok tayo dito. Ayun, nandun si Sir Chikiting. Yun. Ito nga yung makikita mo sa entrance ng Duog, Kapyakantal na. At sa kanilang cafe ay matatanaw mo ang nakamamanghang Mount Damas na kilala bilang pasyalan ng mga mahilig mag-hike. Napakaganda ng tanawin dito at napakalamig din